Udong among panihapon karon kaya nag-ulan. Made ba nagluto si Rio Evans Vlog. Wala mo yung mga tapos diya guys. Ano mo dito? Kaya magluto sa tapos. Ano ang birthday kay? Dahil man. Tapos lang tapos. Kung yung maslingan yung namatay. Oh, sige ako ipaluto sa ban. Oh. Tinapa with udong. Hindi nga ako ni guys. Pinaka-years mo anong kakaunan ni. Ambil kayo ni. Muna Kinaon ni Ray Evans Vlog. Mami kayu. Kilawan be. Ini asa babay. Hanggang yung kanang maurot ani karon ba? Okay. Kakanon na kayo guys, kakanon ako. Nabawa na po, sila na po. Takbo na to guys para gusto na itong kalayo. Okay, nibuka na guys. Buka na. Uy. Okay guys.